Kasado daw, kasado. Pangalawang game. Panalo ang Ilocano. Laban nilang mga taga-PNU na nagtatrabaho. Alam ka cellphone mo? Ha? One zero. Score ng taga-PNU na nagtatrabaho. Two one score ng Ilocano. Paul. Nahulog ang butiki, sabi nila pag natungkil. Three one ang score ng mga Ilocano. Hold daw, hold.
3-2 ang score. Mga taga-Pinyo. Dito. Ay lamang pala mga Ilocano. Lamang pa rin isa. Matak pa mga Ilocano. Yun, 4-2 na po ang score. Porto. Por 3 na pong score. All ang score. 4-all. For all. Ang nakakinitan eh. Yun, pasok lamang ang Ilocano. Out daw, foul. Yun, 6-4 na po ang score. Kaya pa rin ni Kuyang tumakbo. No count. 6-4. Go, go, go.
6-4 po ang score ng mga Ilocano. Natumba yung isa. Napakan natin yung paa. Six, 5 lang pa sa ang Ilocano, 5 ang Tagalog, ang taga-PNU. Wala. 7-5. Dalawa. Atay na. Dalawa. 7-6. 9-6. 9-6. Lamang pong Ilocano. Lapit na mag-tinsor. Trouble daw. Miss na lang daw para walang kwan. Walang PNU. Wow. Wala. Para sleepy. Change scored 0-6. Apat po ang lawang ng mga Ilocano. Bola ng Pinyo ngayon. Change scored. Yun. Ayun, score na sila. 0-7. .08. Habol po sila.
1-8. Bola dapat yun, hindi ka ba yun dapat? 1-8. Mag-service lang. 1-8, 1-8. Mataas. One nine. Mahabol po sila. Mga taga PNU. 2-9. 2-0. Kakantaw na 2-0. Dalawa. 2-0. Wala, may pa lang. 2-0, 2-0. Di sa bola. All. All. All na po. Score. Two all. Pangalawang dos pero walang pumasok. Yun. 3-2. Porto. Portre.
6-3. 6-3. Malalim mo. Eight three. Minit. Eight three. 8-3. Lamang ko ang mga Ilocano. Zero three. Action na ako. Wow. Tapos na. Hoy, apat. Lalaro pa. Last na. Four zero.
Foul daw, foul. Sa'yo yun eh. 4-0. Naglalas po ang mga Ilocano. Talaga, hindi pa pumasok. Five, 0. Five, 0. Foul daw, foul. Maigpit ang gwardiya ngayon. Last na sila. 5-0. Game ball. Yan, tapos ulit.